May nauna pang ano na mas nauna pa. Maganda pa yung kalidad noon eh. Kapag sensitibo pa. Kaya kahit na malilit na daga, kumakagat tong trap, tong alligator trap. Hanggang sa nasira nga. Unang nasisira yung parte rito eh. Yung unang nababali eh. Tatapon ko na nga sana rito eh. Kaya nainganyo akong bumili. Marami. Nung dumating sa akin yung order, nagulat ako. Iba na yung kalidad ng plastic. Yan, kagaya yan, lelembot-lembot na. Saka ayaw kumagat. Ayaw kumagat, oh. Ayaw kumagat. Tapos sensitibo yan, eh. Ayaw. Kaya kahit yung malalaking daga na parang halos pusa na nga, tutumba lang na ganon. And dapat yung pag galaw-galawin mo yan, dapat yung kakagat na yan eh. Kaya hindi ko akalain na kaya pala nagmura na paglipas ng ilang taon kasi bumaba na yung kalidad, diba? Hindi ko naman maisole kasi buo eh. Wala naman sira. Pero palpak nga. Dahil binaba na nila yung kalidad, yung plastic, bumaba na yung kalidad ng plastic. Kaya medyo gumaang din eh. Kaya hindi na sulit na bumili ng alligator o crocodile na trap ng daga. Kasi nga, binaba nilang kalidad. Inaangkat lang naman to, diba? Sa China. Kaya kahit na saang shop ka bumili, sa online, sa Lazada o sa Shopee, ganun din ang kalidad. Sa pinanggalingang bansa, mababa na yung kalidad. Ano pang saysay? Kaya pala nagmumura. Akala ko dahil lumipas na ang panahon, nagmura na, diba? Pero hindi. Bumaba ng husting kalidad. Ano? Ito eh, nabili ko siguro mga 2 taon na nakaraan. Ano na kayang kalidad ngayon? Diba? Mas lalong mababa na. Kaya, para sa akin, hindi na sulit bumili ng ganito. Noon siguro, yung pinakauna noon, mahal pa siguro. Pero sulit pa. Kahit yung mga paso eh. Yung unang bumili ako ng paso, mahal. Makapal eh. Pero dun din sa tindahan na yon, sa mall na parehong mall din, wala nang tinitindang ganong paso. Iba na, sobrang nipis na. Kaya itong ganito, hindi na sulit, hindi. Kaya mabuti alam nyo na parang hindi na kayo bibili. Ganun talaga. Maliban na lang siguro kung talagang pupunta kayo sa talagang shopping mall na matetesting nyo, matetest. Pagaya itong binili ko, nainganyo ako. Dahil nga itong nauna kong dalawa, yung nauna ko na ito, nakakahuli pa noon, nakaka-attrap ng daga. Maliit o malaki. Pero itong mga to, hindi na. Nasayang yung pera ko. Kaya mababawi mo na lang ng talo ka kapag may mga discount ka sa Lazada o sa Shopee. Ganun talaga, susugal ka. Diba? Nung dumating sa akin ito, buo naman silang lahat eh. Walang sira. Kaya hindi ko naman maisole. Hindi ko akalain. So yun, sana makatulong niya sa makapag-desisyon kayo pag gusto nyo bumili ng ganito. Salamat sa panonood.